lang, magsi-63. Ah, 60. Ah, bata pa. 63 lang. Ay, si ano? Si Josie, 77 eh. Ah, 63. Pasensyahin na. Ah, ilang anak niya nanay? Dalawa. Dalawa. Nandito na sa Maynila. Nasa Manila. Ayun, nahulang-hula ko talaga. Yung, pati ang kasama sa ano, yung... Layo. Oo. Dahil, binalad lang. Ibilad lang. Wapo. Ayan po si Tito C. Yung inad dyan na, tay. Laki ng baboy oh. Sobra. Ilang ano yan? Ilang buwan na? Taon na yan. Taon? Ilang taon? Mga dalawa. Oh, laki. May 200 kilos yan ano? Laki oh. Kaya ito yung bayaw ko si Wilson yan oh. Yung pinsan ng aking misis. Yan. Itilado na ito. Hindi ko alam si Jesus kaya ito na nakaroon na si Angel. Ganyan ang procedure paggawa ng kopras dito sa Bicol. Yan oh, bibilad muna. Sa amin kasi pag inaano yan, yung pati ang kasama sa ano, yung Layo. oo, Dahil, binalad lang. yan, ibilad lang. Wapo. Ayan po si Tito C. Ilang edad ka na, tay? Ilang taong ka na? 70 ano? Ilang taong ka na? Ilang taon? 70? Aga. 78? Yung edad ba edad? Ilang taon na ito, ano, tatay mo? So, ilang taon tatay mo, ilang taon na? 77. 77? Ayan no, si Josie. 77. Parang 40 anyos lang kung magtrabaho. Yun. Nagpa-vlog yan si Kuya. Oo, nanliligaw pa to. Ganyan lang yan. Ha? Nanliligaw ka pa. Hindi ka kakaintindihan eh. Ay magkaba, mahal yung lawas. Ayan o. Gagawin kitang itong ano to, gagawin kitang artista sa aking vlog. Bayaran mo. Ayan. Ayan si Chuin po ito ng aking misis. Si Josie. Di magkaba, mahal yung lawas. Oh, 77 years old. Pero kung magtrabaho, parang 40 anyos lang kung kumilos. Yan. Ito yung trabaho niya. Dito para ito sa anak niya to. Anak niya to sa negosyo ng anak niya. Okay naman, kaysa namang, ang sabi niya, pag siya nagtrabaho, manghihina raw siya. Yan. Tatay mo gagawin kong artista sa araw na to. Josie, artista ka ngayon ha? Mamapanood ka sa buong mundo. Meron kumaduman sa wangga, kagam. Ayan o, kung paano gawin, kung ano ginagawa ang pagkukupas dito sa Bicol. Ibibilad lang. Hindi na, maluyan lawas. Panghihina raw ang katawan niya pag hindi siya nagtrabaho. Yung sabihin po ng maluya. Hindi nag-inom. Asan yung finish na yan? Finish na product yan. Yan. Ito yung, di ba dito ginawa. Ito naman yung finished product ng paggagawa ng nyog. O yung kopras, gagawing mantika sa Maynila. Yan. Oh. Ayan. Ito yung finish nyog. Ayan oh. Oh. Ito naman yung pili. Ito yung pinakamalaking kabuhayan dito sa Bicol, yung pili. Ayan. Ayan si Lula, nagtitilad ng pili. Natatalula ako. Oh, ayan. Nalaga paan. Oo. Nalaga pa daw siya. Alaga pa raw. Natatalula. Ayan. Nagiging Anong piso oras sa ang Ano, Nay, ano ang, ilang taon ka na, Nay? 60, ano pa lang, magsi-63. Ah, 60. Ah, bata pa, 63 lang. Ay, si Josie, 77 eh. Ah, 63. Pasensyahin na. Ilang anak niya nanay? Dalawa. Dalawa. Nandito na sa Maynila. Nasa Manila. Ayun, nahulang-hula ko talaga pag marami nasa Maynila eh. Babae ko, nasa Ginubatan. Oh, Ginubatan, Albay. Dumansid da. Ayan.
Anong pangalan niyo, Nay? Ito na nagong Anong pangalan niyo, Nay? si Caridad. Caridad. Yan, ni Caridad. Shout out kay Caridad. Ano? Apelyido, Nay? Dokog yun eh. Dokong, Junila, taga dito talaga. Dokong Junila, taga rito talaga yan, sa Santo Domingo. Maguran ko talaga. Yan. Dokog. Dokong Junila. Sa ina. Shout out po si nanay, kita mo naman, oh. Nagtatrabaho pa kahit sa ganyang edad. Talagang masarap ng ganyan, ano na yan, oh. Ay gusto ko talaga kung may feeling matilad, nagtilad ako. Ay gulamang kidilin siya. Kudi digdi, maluya kaya. Ang ibig sabihin niya, pag wala daw siya kikitain, pag di siya nagano, tapos manghihina pa ang kanyang katawan pag isang trabaho. Sisay. Sisay. Ano manihina? Sisay. Sisay manihina. Manghihina siya pag hindi siya nagtrabaho. Ano yun. Kaya ganito talaga ang mga sanay sa pagtrabaho dito sa bundok, sa itong lugar, yung sa ano ka na. Samantala sa Maynila, pag ganyang edad, pakuyok-kuyakoy na lang eh. Ang edad na nagsasanay sa mga arbentilad, nagbago-wala na yan sa mga pagod. Kung anong gagawin na lang, kung anong gagawin dyan, gawin mo na. Kung ano, may tiladon, magtilad. Nay, nag-almusal ka na ba? Yun na. Ha? Yun na. Merienda, ano? Ano, pamerienda. Mamaya bibigyan kita pamerienda. Dae. Yan. Yan na, pagkaod to. Oh. May kwarta kami na, bakal kami. Oh. Ayan po, shout out po kay nanay. Ang galing naman, no? Ito po yung produkto ng Bicol, ang pili. Lalo ngayon, mataas ang demand ng pili. Kaya pag mayroon kang, ang tawagin sila rito, mag-i-stock ka muna. Pagdating ng panahon, katulad ng malang pili, dyan, kumikita. Kailangan may kapital. Kapital naman. Bunda yun. Paano na? Ro na. Yan. Galing. Dahil na gayud. Laki doon ang demand eh. Dati magkano ang pili mo? Magkano? Kuha mo yung dating magkano lang. 170. Ngayon, parang 270, isang ano? 110. 110 na ngayon. Baladong pa. Fresh. Tang na di ibang tiba ka kung mayroon kang puridana dyan naka-stock. Medyo bahay na yung misis kasi baka nga magbigla lang. Biglang mababa. Sana kami. Bagay, Rolling. may stock din ng pera mo. Japan na. Ganun din ang suma, no? May stock din ng pera mo pag stock mo. Pero talagang, pero malaking bagay yun. Kasi naman mga inaantay ng mga negosyante. Bin tayo mag-arami sa may nakapreso pa. Oo, laki yan. Ang demand yan, ang ganda ng demand ng Vele. Kwento lang ka. Ay, bayaw. Ayan. Ilan buwan na to? Mga, kalahati lang, 45 days. Isang buwan lang, Kaan lang to, kaan lang sa inahin. Katatanggal lang. Katatanggal lang sa inahin. Tanda? Yan ang kalang, yan, yung pag-aalaga ng baboy, surtihan din. Katulad ngayon, mataas ang demand ng baboy. Kasi ang pagkain yan, grabe, kamahal din. Oo. Ayun, masurti ka ngayon kasi mataas ang demand ng baboy. Yun, nung kikita ng maganda-ganda, di ba? Mga ilang buwan pa yan para gawin litsunin? Yung litsun na talaga? Oo. 3 buwan, Hindi? Laki din. Laki na kaya? Ano ba kaya? Ganito lang. May litsun na. Mga magkano yung lechon dito, yung halaga ng lechon? Tingnan ng lechon, magkano halaga? Wala akong idea. Pero saan mo? Talaga. Tansya mo? Talaga ito, mga talaga. Yung patering talaga. Ang halaga, mga 6,000, ganun. Hindi naman. Hindi mahal. Mahal pa. Litsunin talaga. Mga 6,000, ganun. Halaga. Sobra yan. Sobra. Pag nilitsunin talaga. Oo. Sobra yan. May mga patering lang dito. Kasi Yeah. talaga lang. Ganda ng negosyo na yan. Oh. Sako?
yung si Babaw. Oh. Yan ko si Narkila ko. Ayun oh. Sinoy? Ayan o, nakate ito. Ito yung aking Joey, no. 77 years. Pero kung magtrabaho, parang 40 anyos lang. Yan, si Tito C. Ito ba, mahal yung lawas? Yan. Pinuntahan ko doon sa trabaho niya kasi sama ko maligo. Maliligo kami sa... Hindi ko lang alam kasi akala ko paguriran lang eh. Hindi raw yun eh. Yay. Mamaya lang malaman natin. Yan ha. Chelsea. Hello sir, shout out! Yan.